Magandang araw. Magandang araw. Magandang araw din. Kaya na pa kayo nangintay ni Boss Lito. Salvador, nakapag-usap na kami kagabi. Nagtoka-toka na kami kung saan kami magtatrabaho. Yung ibang mga kasamahan namin, kasama ni Chong Ramon. Doon sila sa Gold Course, sa firing range. Kami naman, dito kami sa Asyenda. Saka doon sa Quadra. Kung ganun, tara, sasamahan ko na kayo sa Quadra. Isa sa mga kwadra na mini-maintain. Kailangan pang pinturahan. Dito dadalhin yung mga kabayo ni Boss. Mga bagong parating. Vito, tawagin mo si Berto para mabigay na uniform nila at matutukan kung anong trabaho kailangan nilang gawin. Alyana, Major Peña, Bubbles, mama kayo sa akin para maturo ko kung anong trabaho ninyo. Oh, sige, mahal. Punta na kami doon na huwag ka sana masyado magpapakapagod. Tsaka huwag ka magpapatuyo ng pawis, ha? Oo, mahal. Kayo rin, mag-ingat kayo. Ha? I love you. I love you din. Sige. Tara. Grabe, yaman yun dito, no? Berto, sila yung mga bago mong mga katrabaho. Ikaw na bahala magturo kung ano kailangan nilang gawin. Yes, sir. Ikaw na bahala, ha? Yes, sir. O, ito na yung uniforme nyo. Suot nyo na yan para mapagsimula na kayo. Sige po. Major, ikaw na magiging tagapamahala dito sa mansyon. Kailangan laging malinis to. Napaka-mitikuloso ni Boss. At pati sa pagkain, ikaw na rin bahala. Huwag kayong mag-alala. May background ako sa culinary. Tamang-tama sa akin yung trabaho na to. Itong uniforme mo. Kailangan suot-suot mo yan lagi. Yan na. Bubbles, tara, mama kayo sa akin. Kanina pa kayo nintay ni Boss. Mag-iingat na yung dalawa, ha? Sige, Major. Boss, sina Alyana at Bubbles. Alyana, Bubbles. Lito. Good morning. Good morning. Salvador, samahan mo muna si Bubbles sa library at ipakita mo sa kanya yung mga kailangan niya matutunan bago siya magsimula ng trabaho mamaya. Yes, boss. Bubbles, tara. Alyana, samahan mo muna ako magagahan. Hindi na, Lito. Nandito naman ako para magtrabaho. Nakakaya. Antayin na lang kita. Alyana. Sige na. Kailangan mo ng lakas. Marami tayong meeting mamaya. Sige na. Lito, bago tayo magsimula magkatrabaho, may gusto sana ako sabihin sa'yo. Gusto ko sana magpasalamat. May kwento kasi ni Chang Marine na bukod sa sayo namin na isang layong lupa, ikaw rin daw yung nagpaganda ng bahay. Maraming salamat dahil to na. Pero pangako, kapag ka bumuti na yung sitwasyon namin at nakaipon na ako, babayaran kita. Alyana, hindi na kailangan. Alam mo, talagang pinagawa ko yung bahay na yun. Para kung sakaling magbalik ka dito, may maayos kayong bahay na matitirahan ni Mang Teddy. Oo nga pala. Para sa'yo. Buksan mo. Ito yung titulo ng lupa namin. Bakit binibigay mo sa akin? Para sa'yo talaga yan. Kayo ang may-ari niyan. Ako, Lito. Di ba sinabi ko sa'yo, babayaran ko? Babayaran ko ito pang ako. Alyana, hindi na kailangan. Hindi ka na iba sa akin. Kumain ka muna. Pagkatapos mo kumain, ikot pa kita sa ibang lugar dito na hindi pa nakikita. Major, akong inutusan ni Boss na ipaliwanag sa'yo ang magiging trabaho mo rito bilang Mayor Domar. At sasamahan na rin kita mag-ikot-ikot para mas maging madali sa'yo ang lahat. Maraming salamat, Vito, ha? Malaking tulong to para sa akin. Sila nga pala yung mga katulong mo. Si Len, si Beth, at si Eman. Sila ang pinakamatagal na rito. Magandang umaga po. Hello. Basta huwag kayo mag-alala, ha? Magtutulungan tayo para mapadali ang mga trabaho natin. Maraming salamat po. Oh, paano? Bisa natin mag-ikot? Len, sama mo kami. Tara. Maraming gawain dito sa farm. Pero dito ko muna kayo magsisimula. Linisin nyo yung dumi sa Quadra, yung iba sa inyo, maglilinis ng damo. Galingan nyo yung trabaho nyo. Mamaya, aalis na rin ako, pero babalik din ako rito. Sige, yan. Yan, ha? O, ayusin nyo yung trabaho nyo rito, ha? Babalik ako kayo rito. Sir, hirap pala mag-alaga ng kabayo. Napakarami seremonyas. Gastos ng maintenance na to. Siguro, sa pagkain pa lang, libo na. Kano kaya ginagastos ni Lito sa mga kabayo niya? Di ba sabi nila, pang-competition daw yan? Siguro, doble o triple gastos kumpara doon sa mga ordinaryong kabayo. Kaya dapat agbutihin natin trabaho natin. Alagaan natin mabuting kabayo niya. Bilang pagpapasalamat, nakabuti ang ginagawa niya sa atin. Sarap naman tumingin sa kapaligiran. Sarap ng simoy ng hangin. Ang daming mga magagandang puno at halaman. Alam mo, Alyana, pinili ko talaga ang lugar na ito dahil pakiramdam ko ito ang katuparan sa mga pangarap ni nanay at tatay noon. At naisip ko, sa oras na pagbalik mo, gusto kong makita mo kung gano'n nakalayo narating ko. Sir, napakaswerte nga natin. Dahil kahit alam ni Lito na tayo ay pinaghahanap ng batas, binigyan niya pa rin tayo ng pagkakataon para magkaroon ng trabaho. Sobrang bait ng taong yan. Siguro yun ang dahilan kung bakit siya pinagpala ng ganito. Kung ano mang pwede natin pagkatiwalaan si Lito eh. Hindi biro yung ginagawa niyang tulong sa atin. Ang dami-dami natin at lahat tayo binigyan ng trabaho. Oo, Mak. Kung tutuusin, ilalagay ni Lito sa alanganin ng buhay niya. Kapag tayo nahuli dito, pati negosyo niya. Damay. Balik ka na. Trabaho na tayo. Dito dati, puro manok at bibi lang yung mga inaalagaan mo. Ngayon, tinan mo, natupad mo na yung mga pangarap mong mag-alaga ng mga kabayo. Ang dami nila, oh. Oo, Alyana. Parte rin sila ng negosyo ko. Dahil gusto ko mag-organize ng isang international race competition ng mga kabayo. Grabe ka naman. Tingnan mo na yung pamumuhay mo ngayon. Sobra-sobra na. Pero nangarap ka pa rin ng ganyan. Marami pa akong gustong marating, Alyana. At may isang napaka-importante na gusto kong makuha. Alyana, doon tayo.